Subling gibarugan karon sa Malacañang nga tumano ni President Bongbong Marcos Jr. kon PBBM ang gisaad nining ikulong ang mga nalambigit sa numalosong flood control project sa gobyerno ay magpasko. Sa press briefing kagahapon, gipunto ni Palace Press Officer Under Secretary Attorney Claire Castro nga maisyuhan og warrant of arrest ang mga nalakip sa maong korupsyon. Dugang pa niya nga angayan lamang saligan ang presidente nga mabuhat tungod wala kini gaundang sa pagpanarbaho alang sa katawhang Pilipino. Naghatag sabog kasiguruhan si Undersecretary Castro nga dili lamang si PBBM ang gahatag og pagtagad sa maong kaso sanglit gapadayon sab sa pag-imbestiga ang Department of Justice ingon man buhatan sa Ombudsman. Ato paminawon mga kasama ang tipik sa pamahayag ni Attorney Claire Castro. Katulad po ng pangako ng Pangulo ay mayroon mai-issue ng warrant of arrest, may hindi magiging maganda ang Pasko dahil sa mga nasangkot sa maanumalyang flood control project. So abangan na lang po natin dahil ito naman din po ay sa ating pagkakaalam ay talagang tinatrabaho rin po at pinagtutuunan ng pansin ng DOJ pati na po ng Ombudsman.